Hello mga kadads! We're now here in... Bakit English? Oh, ito, nag-ready na ako ng pagkain ni Cara. So, lagyan natin. Naka-tear weight na tong lalagyan. Yes. Freshly cut meat. Tara, timbangin natin, ha? Hello po! Hi, Aya! Swimming pool! Ano date yan? Date 17. Ay, wala. 17. Hi, Henny. Hi, Roger. Ay, quiet. Timbangin natin. Ready? Tara, ready na tayo. Halika na! Dito! Salamat. Ang ingay mo. Hi! Doon tayo sa labas mag-fly para mas maluwang. Open Sesame! Layo. Ah, yan na. Yan na. Sinusundan ka. Ay. Sige, exercise. Ayan na. Dapat nakabike siguro. Siguro dapat kumawa ng bike. Ingay. May diaper.
Tama na, pagod Okay na. na. That's all for today. Pagod ako. Pati siya. Sorry. Bye-bye. Kiss.